Kalami. Ang hirap gawin ito. Hello buddies! Welcome back to our channel! So today guys, magluluto tayo ng puto bumbong. Homemade puto bumbong. Kasi nagkikrave yung asawa ko ng puto bumbong. Nagkikrave din ako. So, naisipan namin wala naman kami magawa, hindi naman kami makapamasyal. So, lulutuin na lang namin yung kinikrave namin pagkain. First time kong magluluto ng puto bumbong guys. Papakita ko sa inyo. So tara guys, umpisahan na natin yung pagluluto. These are the ingredients guys. So yung measurement ng bawat ingredients na yan is listed below the description box. So meron tayong glutinous rice, coconut cream powder, ube flavoring, and then we need 2 cups of water. Tapos yung foil, kasi wala kaming banana leaves, so foil ang gagamitin natin. For the toppings, instead of margarine, gagamit kami ng butter, and then cheese, grated cheese ang gagawin natin dyan guys, tapos condensed milk. Pero optional naman tong condensed milk guys. Pwede naman kayong gumamit ng sugar lang. So depende sa preference. So, after grating the dough, guys, ito na yung magiging kalalabasan niya. Ayan. So, this is ready para ilagay sa foil. Gagamit ako ng foil, guys, at dito ko ilalagay ang ating puto bumbong na i-steam. Gamit ako ng butter, guys. You can choose any butter. Pa-brush ko lang yung butter dito sa foil. And then, ilagay na yung puto bumbong.
siya kasi gusto ko, ano siya, moist. Gusto ko moist yung ating puto bumbong. Guys, kumukulo na ang tubig sa steamer. Pwede nang ilagay ang puto bumbong. Kailangan nyo lang siya i-steam, guys, for 15 to 20 minutes. Guys, ready na ang ating puto bumbong. Usok. So guys, yung mga nalutong puto bumbong, itatransfer na natin sa serving plate. So, ito naman ay kakainin lang namin, kaya wala masyadong arte to. Tapos, lalagyan na ng margarine. Pero ako guys, butter ang aking gagamitin. Tapos guys, lalagyan na natin ng condensed milk. Depende kung gaano katamis nyo gusto guys. So, that's how I'm gonna put it. Oh my god! After ng condensed milk, guys, mag-grate na tayo ng cheese. That's it guys, our puto bumbong. So ayan na guys, tikiman session. Tikiman talaga? Ha? Ano ba? Ah, sige na. Ay, ano pala? Double meaning, kung bigyan mo ng meaning yung tikiman, may meaning yon. So ano pala? Ang term? Right term. Right term. Taste session. Tasting session, okay. Alright. Sabay tayo. Ito na, hapunan? Hindi yan hapunan, merienda yan. Alas 7 ng gabi merienda. Okay. Okay. So, hindi siya asin gaya nung niluto sa bamboo steam, syempre. Kasi improvise. Tapos walang coconut, grated coconut, cheese ang ginamit. So, what's your verdict? Does it taste the same? Pwede na. You want this? Gusto mo to? Patikin mo nga siya. Hindi ko man lang maano. Sobrang... Okay. Parang, alam mo yung tikoy? Tikoy? Ganun ka, kunat. Kunat, ay. Ano ba yan tawag dyan? Hindi siya lasang ano. Puto bumbong. Hindi kasi yan sa kawayan niluto. Pwede na. Pwede na. Parang siyang ano na, sapin-sapin. Parang sapin-sapin, hindi hindi puto bumbong. Pinsapin style. Iba talaga pag sa bamboo steam, no? Kasi doon meron talaga silang yung basta kakaiba.
Where'd you eat? Hindi na, B. Kaysa wala. Kalami. Ang hirap gawin ito. Kaya sabihin mo na lang, kalami. Ilang oras yung preparation, pagluto, Tapos yung paggawa. Okay. hanggang sa pagtikim, kalami. Pwede na. Kaysa wala. Grabe, parang hindi ko malunod sa sobrang ano. Sapin-sapin nga siya, kuhan siya. Medyo, anong tawag dyan? Hindi siya chewy. Chewy nga siya. Chewy siya. Pero hindi, sa isang bite mo, hindi agad siya maputol. Kaya nga, no? Bubble gum. Hindi na ako magluluto nito ulit. Hindi, first try pa lang yan. Meron pang second try, third try, hanggang sa Ayoko na kasi ganun yung kalalabasan niya, hindi gaya sa bamboo steam, di ba? Bili tayo bamboo. Nako, okay na yung first try. Kasi ang hirap kaya, kakapagod kaya siya gawin. Sit here, sit man. So that's it for today's vlog, guys. Hindi ko na-achieve yung puto bumbong na talagang lasa niya, pero pwede na. Parang sapin-sapin. Pwede na kaysa wala. Kalami! Alright, guys. See Bye-bye you na, again on our next vlog. Yes, bye-bye. Bye! If you happen to pass by this channel for the first time, guys, please do click like and please subscribe to our channel. Bye! Keep safe, guys!